OMG! Tsaka mo, magkasama tiyak magiyapa? Hoy! Ay! Kasalan mo dito ay balik. Sana mabaman nga usarin tayo ito, ha? Sana Pilipinas dito, Joke lang! Anya lang hindi. Kasalan dito ay lightsaber. May mayat tayo ito. Ni FN dua may sawa lopito de jay? Ni FN dua may sawa lopito. Ayan na. Di jay, kiki kami suna? Saan ni FN data? Nakaputkop to ang lalaki data. Gaga ni FN data. Intayo kasarito. Wait. Sunan. Wait. Kapan gimana? Wait, ito yun. Gure ka. Ayan na ni Okra. Bawa. Ayana? Adakon! Dispensarin niyo ang tatalagawa. Kakapos ko ang ginagawa. Kanayong ka amat malala daw. Entino sumarunod, ibagat kunyalat. Ibaga kayo kunyalat na umanaw nga may sanong oras at nasapa. Kanayon ang Filipino time. Kita ni jay. Ni FN data. Kasarita tayo isuna. Kasanong nga mo nga isulat tayo. Kita dagiti stormtroopers laeng kimakaamo data apps. Mapantayo kasarita isuna, pinanawan nata, awan bibi ang nga karatayo. Traidor, intanatan, agawitan, opisina, kaya ko ti Marianda, kaya ko ti Pinakbe. Kaya mo di merienda? Dan nagpasa na nga tayo. Adu uray ka ng okra. Saan ka unay mga antibaboy? Laglagi ko ang tigab mo. Amo, when in doubt, you have gout. Kapan kayo kasi kasarita isuna. Water sprinkler data. Bueno. Traidor! Pinanawan na kami, pinanawan ti pamilya. Traidor! Kimanawa! Saranat tararapsa! Ibon, ako ang tawag sa pamilya. Uya! Nagkota itira namin para kayo kanya, apay mas itira namin mo. Iwon! Loko! Lagla! Ping, ping, ping! Sinong push? Bakit mo? Iniubing kayo, inay mo nanda ka. Inay mananda ka! Nakaalag di 150 shooting test ko! Nakaalag med 180 shooting test ko. Nakontrol kami! Ang lagsan tayo, mapan tayo, mga dagiti. Nakarapag sa kunay! Anyan ti oras! Oras si Pimpet! Pong pong tiratong, kamatis na yadarong, lutwet ko ti parawan, pinag-anap na ng tuon! Oh, may sabay! Pong pong tiratong, kamatis na yadarong, lutwet ko ti parawan, pinag-anap na ng tuon! Pimpet Battalion! Sing! Sing! Kasama tayo, hindi! Wala ki dyan. Para kanya kastoy. Di mga napasama!
pari mo. Naglabantang marude! Uno! Uno! Ang sakit Stop! Sino ti agdalas ti banyo? Saan na siya nakapangpansit unay chay? Oh! Nadurugi unay ti banyo gapo kini Kylo Ren. Oh. Nangan ni Kylo Ren atos may figurinos. Oh! Aya, kaslaan natin balatong chay unig. Sino ti agdalas ti banyo sa saan ko kaya agalusan? May isa, dua, talo. Saan siya? Diniso ti Kasilya, ano? Nadugan ka. Saan? Kita? Si Kaglinis ni Toy. Tulong! Kain, mayanigi. Saan? Saan na? Jesus! Jesus! Sulit na dito FN dua may sawa lopito. Saan? Nasakit mo kinina! Magkaya lang ang gusto! Oh, dispensary ka? Kasi, pagsasay. Busit ka! Sinadas ni ti arminin ang nalaklakak niya. Saan mo kaya? Push! Finally, na-knock out card. Nagtiliw mi ni FN dua may sawa lopito. Mabaling kami nga gawin din kay mga tipinapet. Kung tiraton ka man isparyan na rin. Nagpesati arbahang bilang ang pangatalon. Shakti Heather Kaslaya. Shakti Danica Kas Tarong. Shakti Chanel Kas Kamatis. Shakti Flo Kas Bawang. Shakti Kathleen Kas Palang. Shakti Melissa Kas Okra. Shakti Farah Kas Mas Ken Otong. Shak ni Donut. Kas ni Eten.